Kulang sa ehersisyo, walang diet sa pagkain at unhealthy foods, habit na nakakaapekto sa puso. Sign na yan upang magpakonsulta sa doktor. Sa buwan kong nataon ang pagmamahalan, ginugunita rin ng Philippine Heart Month na layong mapalakas pa ang kamalayan ng publiko sa pangangalaga ng puso. Katulad na lang ni Aling Susan na nagkaroon ng rheumatic heart disease o RHD, isang malalang kondisyon na permanenteng napinsala ang kanyang balbula dahil sa pamamaga ng kanyang puso. Ayon sa kanya, noon daw talagang napabayaan niya ang kanyang kalusugan dulot ng unhealthy lifestyle. Kaya ngayon, minimaintain niya na ang kanyang daily exercise at healthy foods para pampatibay ng kanyang puso. Nakakatulong din daw ang regular niyang pagpapakonsulta sa Edmero Clinic sa Capitol Complex. Yung health ba? Masunod lang yung tamang exercise, pagkain, yung bawal. Yun na lang. Ayon sa medical expert ng PHO Kamsur, dapat pagtuunan ng pansin ng lifestyle ng isang individual, lalo't ugat ng sakit sa puso ang mga unhealthy food at kakulangan sa pag-ehersisyo ng isang tao. Unang-una kasi talaga lifestyle, kasi doon talaga magmumula kung magde-develop ka ng mga sakit na to. Tapos kapag hindi na kaya, doon na papasok yung mga gamot. Pero lagi nga natin ina-advise sa mga pasyente natin na aside from sa pag-inom ng mga gamot na binibigay natin, yung pagkakaroon ng maayos na lifestyle, sobrang mahalaga po yun. Nick De La Cruz, CSN.